Uy, bigat. Sis. Bigat. Oh my goodness. Wala. Yes. Oh, kainin ko to. Ang sarap to. Magandang araw po sa inyo lahat guys. Nandito po ako sa kalawang naming gumawa ng isda guys. Kami ditong sa Bisaya, Sudsud. Pabalik kami sa may CCX guys. Guys, naghihintay po kami sa aming sasakyan na styrofoam. Patungo po kami sa CCX muli. Kasi gumawa kami ng isda gamit itong Sudsud. Guys, itong sasakyan namin, tingnan nyo, styrofoam. Mabisa to. Hindi itong maunlod sa lalim. Kasi lumulutaw lang to, styrofoam. Guys, nandito lang po kami guys. Tingnan nyo si Sinix guys. Guys, okay lang guys. Lapit na po kami doon. Diyan lang kami sa may gilid guys, hindi kami sa gitna. Hi! Guys, Kung ano yun sa YouTube? guys, welcome guys. Diyan na diri ha? Para makasudaan ni. Kami si Alvis. This is Alvis. Ito si Hap. Ito si Noel. Ito yung sisili. Guys, tingnan niyo guys. Lapit na kami dito. Dito na kami manunudsod guys. Ito yung kasama namin. Si Cesar Bagyo. Si Albex, Titing Hap. Tingnan niyo mga mukha, yung mga pugi yun. Napaka-pugi. Tingnan niyo. Uy, bigat. Sis. Bigat. Oh my goodness. Wala. Yes. Oh, kainin ko to. Ang sarap to. Malinis to. Danger species na yun eh. Malinis sa akin. Gutom na ako. Ito sniper guys, maraming huli guys. Sige po ito. Paano ko huli ng isda guys? Kami dito sa amin guys, Sudsud guys. Tingnan mo guys. May laman pa ba? Maraming huli ngayon. Yung huli ko, yung special recipe to guys. Yung sisnik, adobong sisnik. Tingnan mo mamaya, lulutuin ko to. At kakainin ko to, ang sarap nito. Kawan sa tangkig. Napaka-energetic mo. Marunong kang gumamit ng nunchaku dito. Pinadugay. Nice. Ato yung sumin din. Guys, ikaw pa na guys. Ito po sisnik. Sisnik. Gawin nga rin. Yan na kanya. Ito, kainin ko. Kawan sa tangkig. Iya kilawon. Ito po guys. Tingnan nyo guys. Sisnik. Astagan po guys. Tingnan, buhay po. Ito po ang technique guys.
Ligo ko. Kala? Kau nga ni Bukoy? Sabar na ta, sabar na kayo na sa sabar. Ito po guys. Nakibuhatin. Nabuhan ko to. Sisnik. Ahas dagat. Hugasan ko muna para safety. Para sarap kainin. Para walang kuan, walang langsit. Walang lansa. Okay yung mas. Ha? Maro? Guys, okay. Po yung dia at ahos. Yung magic sarap. Sarap guys. Agi mo. Magic syrup na guys. Oh, Jesus guys. Jesus. Ayan. Ahos. Sili. Na guys. So guys, lunod na itong special na po tayo guys. Napakasarap nito. Yum, yum, yum. Luto po ang pinaka-paborito kong ulam. Na guys, luto na po. Kain tayo nga guys. Crispy na to. Pinta na to. Guys, kain po tayo guys. Ito ang paborito kong ulam guys. Ay, napakasarap guys. Parang baboy. Kain tayo. Guys, parang right? Ano guys? Pag kumain ka nito, inisiti ka, marunong kang gumamit ng lansak ko. Okay. Stop! Stop! Shout out pala ni Sir Japper Sniper guys. At saka Marlo si Lisa sa batchmate ko sa high school, sa Babag sa high school. Shout out pala ni Luisito Takbobo, boss specialist technician guys. At saka ni Paris Silver, furniture designer, architect furniture designer USA. Please subscribe my YouTube channel guys. Hyper Collection Vlog. Thank you.